Malaking bahagi po ng Ilocos Region ang nakaranas po ng pansamantalang pagkawala ng supply ng kuryente. Ang ilang bahagi po yan ng La Union, Pangasinan, Ilocos Sur at Ilocos Norte matapos magpatupad ng manual load dropping or MLD. Ang National Grid Corporation of the Philippines bunsod ng kakulangan sa supply ng kuryente ng grid noong Mayo 13 hanggang Mayo 14. Batay sa mga abiso ng mga electric cooperatives, kabilang sa mga apektadong lugar sa La Union ang buong bayan ng Caba, Aringay, Agoo, Tubao, Pugo, Santo Tomas, Rosario at ilang bahagi ng Bawanga. Apektado rin ang buong bayan ng Sison sa Pangasinan, samantalang nakaranas din ng power interruption ng ilang bahagi ng Ilocos Norte, kabilang ang mga lugar na sakop ng Pila, Venvi at Paya substations. Naiulat din ang mga apektadong lugar sa Ilocos Sur kaugnay ng pagpapatupad ng MLD bilang bahagi ng direktiba ng NGCP upang mapanatili ang katatagan ng power grid sa rehiyon. Ayon sa NGCP, pinalawig ang operasyon ng manual load dropping dahil sa technical na problema na nararanasan habang isinasagawang energization sa ilang mga substation. Ipinaliwanag din ng mga electric cooperative na ang MLD ay pansamantalang hakbang upang maiwasan ang mas malawak at mas matagal na blackout sa buong grid system. Nagpatuloy din ang rotational power interruption sa ilang lugar kahapon na Mayo 14 habang hindi pa ganap na naibalik ang normal supply ng kuryente. Patuloy naman ang koordinasyon ng mga electric cooperative at NGCP upang agad na maibalik ang normal na serbisyo ng kuryente sa mga apektadong lalawigan. Sa ngayon, idol, sa pinaka-latest na post po ng NGCP, na ibalik na po ito sa normal na operasyon at na-normalize na rin yung supply versus na demanda ng kuryente. IFM News. IFM News. IFM News.